Ay, sayabag ya. Siya panunggan din na kami ng kulapo. Ay, magkakulapo ka. Lagi, kalagot ko nung ganyan na buha nga kape. Kumusta ang lagaro? Medyo kasod ka, eh. Buang. Buha nga. Moingon ba yung kagbuha nga nga? Tanawag sa pagkasudi mo nga. Kahit palang ganili mo. Kuwang na daanog may requirement. Unsang tao ka. Yati rin. Wala naman dyan libre. Sa pagdog scatter. Si reward yung pangatag eh. Lame. Asa na kering ini eh? Asa kau? Ha? Karo ato. Asa ka ba? Nagdali na ba ko ka? Nga-play kong trabaho? Kamu ka hindi ka ba yung basket mo, Jol? Nga-play kong trabaho ko kay na ako nilagha dito ba? Nya akong kauban. Iya, may pang-apply. Ay, mo. Siya, tsari eh. Di na ako inagkulapo ka? Ay, lasag na ang sa inahat. Di na ako inagkulapo. Ganon. Nanago ko'y trabaho. Inig, makapirmerong sweldo ko. Endur din na imno na ko, di na ko minukulapo. Sama di ka. Ikaw na kung makatrabaho na ka. Kulapo nga pa imno ni mo. Wow! Pait ka ng kulapo eh. Kahilas ka mo. Guys, no, talaga primero sildo, no? Upagi ka kasunod sa trabaho. Nga pala, ibigay ka. Klaro na kayo eh. Sila. Kompleto ko requirements. Tanda na akong gilupat. Naadiri ang mga... Siya ba? Dili ko minang kuhan lagi. Bahala ka. Atos ako ka, di ko magdugay ka. Sige. Atos ako. Ngayon nagkasunod ka. Huwag na magkakahit. Klaro na kita O, bitaw. Bukal-bukal una sa ituhan na eh. Seconds later. Oh no! Uling nga ka. Kaya mo sa malakaw. Ay, sayabag ya. Siya panunggan din na kami ng kulapo. Ay, magkakulapo ka. Lagi, kalagot ko nung ganyan na buha nga kape. Kumusta ang lagaro? Medyo kasod ka eh. Buang. Buha nga. Moingon ba yung kagbuha nga nga? Tanawag sa pagkasudi mo nga. Kahit palang ganili mo. Kuwang na daanog may requirement. Unsang tao ka. Bukal-bukal una sa mo ka eh. Ako si Iba. Ayaw, maya po ba? Dili ko. Dili lagi. Pao kayo. Ikaw, kaibigan ko ng apply. Ay ba? Kaya mura ka kita libang. Uli na lagi ko yung luli. Uy, yan. Hilas ka ganina ba ulit? Hilas ka. Ikaw kayo. Mugos mo nun. Bahala ka na. Darap kay katirabian. Bahala kang buhanga. Huwag libre. Oh, asa na ka? Ay, kung ka lang nagaw. Ay, nagdali ko. Siya. Ayo, kay. Joke rin. Nagdali lagi ko. Asa lagi ka? Dali. Nga-play kong dali og trabaho. Nanayabag na ka. Huwag kakasuod ganina. Balik ka sa ganito. Wag ka kay balo ang akong kauban dito dali kay nakasurgaw. Mampay dito lagi ko nang apply lagi. Isa. Ako kauban nga nang apply mampay lagi ini kuyo ko nya ganiha. Away requirements gaway. Nakasuod na yung requirements. Yabag. Nakasuod na lagi dito lagi. Oh no! Ingon siya nga pag-abot ko niya dito, bisag wa ko ni requirements siya. Dito siya sud. Kay- Patagbaw siya dito. Ano ka na? Doon siya sa luwag. Wow! Yabag ng tao kay mo. At doon sa doon to. Samot kang di kakasuod. Labi nang wakay da requirements. Hey! Usiway the requirements. Nagda og luwagaw. Kaingon sila doon ko ni luwag ako ni ubutan dito sa opisina ko. Siya ro di ko doon luwagan dito. Una na sugaw. Ako yung gumi. Pero Ayaw. kasuod ko na. Aw, Kuy lagi ko. kung bukoy gi ka na ko ko. Pagdag luwag imo. Yato niya rin nila. Kita nyo. Pwede rin eh. Ako yung makasuod na. Kaya mas dako na akong luwag. Na.